Karaniwang alam natin, generic na manok, yung nabibili sa grocery. Pero dito, may experience natin ang isang klase ng manok na cute, pero masarap. Ito yung ating silky. Yung silky po natin, sir, ano yan? Specific po na breed na inaalagaan nyo dito talaga for... Actually, it's a crossbreed na yan eh. It's a Chinese chicken na na-crossbreed na ng native and then ng galing sa China. Consciously nyo siyang pinaparami? Dito, ang galing sila, dumarami din sila dito sa atin mismo. Not for purposes of meat? No. Okay. Kasi yun nga, compared sa mga ibang manok, mas cute siya, di ba? Opo. So aside from dun sa size niya, na pang-pet yung itsura niya talaga eh. And mag-a-apply lang tayo ng hindi gaanong ginagamit kadalasan kasi unang-una matrabaho. But, tatry natin siyang i-debone. Ang first step natin is basically, ito na yung ating dressed silky. Kakat lang natin yung pinaka-wingtip. So ito yung kanyang pakpak. Nasa inyo naman kung gusto niyo siyang isama, but for aesthetic purposes, tatanggalin ko lang siya. Ayan. I basically start off with the breast. Ito yung breast. So kakapain ko lang siya. Meron tayong tinatawag na wishbone. So hihiwaan ko lang siya dyan. And then kakapain ko siya. Ayan. Alam ko na kaagad kung nasaan siya. So snap ko lang yan. And ayan na yung ating wishbone. Tatanggalin natin siya kasi mas mapapadali yung buhay natin na tanggalin yung pinakabuto niya. Akala mo napakaliit lang na piece of meat pero yung taba niya lumalabas oh. At saka dito sa ilalim. So napakaganda ng diet kumbaga nung ating silky. Nagmamanifest yan sa kanyang meat. Actually, yung pinapakain namin dyan sa mga silky chicken namin, yung mga tracantera, and then actually free range lang siya. So, anything na yun, yung mga bulat sa lupa, yun yung mga kinakain nila. Okay. So, I think maganda rin po na dahil may restaurant kayo dito, so like yung mga scraps, nadadala rin dito sa livestock area. Tama. Okay, that's nice. So, any other varieties or breeds po ng mga fowls na meron kayong ditong inaalagaan? Aside from yung sa ulikba, sa silky chicken, meron din kami native, yung mga payat na kulay brown. Okay. When deboning, normally, ginagamit ko lang yung daliri ko para kapain yung pinaka-meat. Isa-slide mo lang siya ng ganyan para kumalas yung laman sa pinakabuto. So once I find yung parang pinaka-dugtungan, pag mas malaki yung chicken ninyo, pwede nyo siyang i-keep na intact. But para mas ma-access lang natin yung meat, yan. Slit lang natin siya. So we're accessing now yung pinaka-tenderloin na ng chicken. And then, ihahabol lang ng knife nyo or yun nga, yung daliri ninyo. Let it slide. Dito na tayo sa may back area. So, ganyan yung itsura niya. So, yan yung magiging pinaka-itsura ng ating manok. But, hindi pa tapos yung ating, kumbaga, trabaho dyan. Gusto lang natin mas ma-access itong area na to. So, manipis lang yan. Normally, lalo na pag ganito ka selan or ganito kanipis yung meat, we'd wanna be very careful para hindi siya mabutas. So once na feel nyo yung pinaka-connection niya, so ito na yung ating deboned silky and papalamanan na lang natin siya ng ating stuffing of mushroom and peanuts. Nihiwalay ko lang yung pinaka-stem ng mushroom kasi mas matagal tong maluto kaysa doon sa pinaka-umbrella niya. So, importanteng detalye yun kasi, kunyari, isosotay nyo siya, kailangan mauna yung stem.
And sa ganito namang stuffing, kaya ko siya hiniwalay is mas maliliit yung chop niya. Then yung ating onion leeks. Roughly chop lang din siya. So akala mo sa unang tingin marami yung ating stuffing, pero kagaya ng mushroom natin, marami yung moisture. So as it cooks off, nag-evaporate din siya. So yan lang yung ating deboned chicken. And gagamit din tayo ng pandan, pero hindi na natin siya hihiwain kasi mamaya tatanggalin din natin siya bago natin siya i-plate. So kumbaga nasa labas lang siya. Ayan. Ayan yung stuffing natin. Kailangan, importante rin na meron din siyang seasoning. Ayan. So stuffing, make sure na tandaan natin yung mga cavity or yung mga singit-singit. Kagaya ng legs natin kanina. And then, yung sa may skin area din. Yan. Ito yung pinaka-importante, syempre. We'd need something to tie it up. Secure ko lang siya para mas matali natin siya ng maayos. And whenever you're doing butcher's twine, very simple tip lang din na pag nagro-roll kayo ng ganyan is to make sure that you do yung double knot. Double knot basically means, literally, isa, dalawa. Purpose of that is, kapag hinigpitan nyo na siya ng ganyan, hindi siya yung biglang kumakalas. Ayan, kahit bitawan ko siya, hindi siya biglang kumakalas. So, okay lang yan lumalabas yung mga stuffing niya. It's perfectly fine kasi as we truss it, or tinatalian natin siya, maayos pa natin yung pinaka-itsura niya. Basically, hindi ako sanay ng gumagamit ng tahi. May mga incidents kasi na pag gumagamit ako ng yung tahi, yung kunyari, yung ganito, galantina or anything na stuffed tapos boneless, ang nangyayari during the middle of cooking, humihiwalay or pumupunit yung balat. So, it's basically an experience of mine na i-truss na lang siya or itali kesa yung itatahi natin siya. Especially yung ganito kaliit na protein. So here's our stuffed silky. Ready na siya sa ating steamer. Of course, pwede nyo rin siyang i-roast or actually kahit i-pan fry nyo na lang, pwede rin. But we chose yung steaming process para lang ma-maintain natin yung pinaka-identity ng meat niya. Siguro mas makikilala ko. Whenever nakaka-encounter kasi ako ng bagong ingredient, it's either ipopoach ko lang siya, kaya yung gagawin natin ngayon, isi-steam ko lang siya para, yun nga, lumabas yung pinaka-karakter ng laman niya. So, papasok lang natin. Ayan. So, iwanan lang natin sa steamer yung ating silky. For about 30 to 45 minutes, it should be done. Habang hinaantay nating maluto ang steamed silky chicken, magkape muna tayo sa Cafe Linang. Ito ang coffee shop na tinayo ni Chef Francis dito sa kanyang farm. Bango yan, Chef, ah. Yes, chef. So I made two coffee concoctions by Linang ni LK. This one is Morocco, a combination of tableya and our coffee blend. So ito yung version natin ng cafe mocha. Okay. So since we have chocolate and our coffee combined with a nice portion of milk, then that's it. Bango, Chef. Then the second one naman, chef, ito yung Cafe Linang. Ang Cafe Linang naman, instead of using the regular syrup, we're using arnibal. Alam mo, chef, yung arnibal natin sa taho. So yun yung iisip namin gamitin instead of regular sugar. Kasi that will give an extra kick of bitterness and sweetness dun sa ating coffee. True enough. Ayan. Oo naman. So and then we're gonna pour over our coffee like that on top. Sarap. Yan. I'm really enjoying this. I'm really more of a coffee mocha type person. of drinker. Okay. Gusto ko rin yung tapang niya na may kick ng chocolate. So, I'm enjoying this. Thank you, chef. Aside from your farm, Chef, ano po ba yung expect ng mga guests niyo pag pupunta sila sa cafe nila? Since we are a farm tourism site, Okay. so since I'm a chef, alam nila pagdating sa pagkain, meron talaga silang maaabutang masarap na pagkain.
Yung ating farm is also equipped with other activities that the guests can enjoy and experience. So if you want to experience a farm life, farm living, gusto nila ma-experience yung buhay probinsya, Yeah. so along with fishing, meron tayong animal feeding, pwede din tayong mag-pick and pay pag may mga fruits and vegetables tayong ready for harvest. Almost 1 hour na, pwede na nating i-plate yung ating silky. Yun. So habang nagre-rest yung ating steamed silky, tayo magigisa ng ating pang-garnish. For our garnish, basically it's also a rule of thumb na paggagamit kayo ng kahit anong i-prepare doon sa pagkain, kung pwede, lalo na in this case may stuffing, is same ingredients lang din. And also, aside from that, maganda rin yung color combination ng leeks natin tsaka ng mushroom. So gusto ko lang din siyang ilabas pa. Season lang natin siya with some salt and pepper. And while we're waiting, prepare ko na yung ating chicken. Part ng preparation natin for serving is, syempre, tatanggalin natin yung mga tali na ginamit natin kanina. And especially pag in cases na tinahin nyo or may toothpick kayong ginamit, make sure na tatandaan ninyo ha kung ilang ginamit nyong toothpick kasi kapag nagtatanggal na kayo, at least you would know kung kulang ba o hindi. And also kung nakikita ninyo medyo pale, I'll just do a quick brush ng ating oyster sauce. Tanggal na yung tali, ready na rin yung garnish natin. Ayan, luto na ang ating steamed boneless silky. So try na natin. Unahin ko yung part na mataba kanina. Silky. First time ko rin makakatikim. Napakalasa. I guess it's more of the fact na nandun tayo sa may wet area. Nakita nyo naman kung gaano kataba yun. But, definitely, malalasahan mo yung difference niya. Mas malasa siya sa native. That I'm sure. Siyempre, yung mushroom natin, nagdagdag din ng umami. Mas maganda yung texture niya kumpara sa ordinary chicken. Yun yung labas na labas doon sa difference niya sa native. Ito yung meat. Panalo.